Naitala ang dalawang insidente ng sunog sa Dagupan City kahapon, isang araw bago ang Bisperas ng Bagong Taon. Pasado alas 10 ng umaga, sumiklab ang sunog sa Sitio Malta, Barangay Maluwid, kung saan natupok ang ilang kabahayan na nagawa sa light materials. Ayon sa ilang residente, nagsimula di umano ang sunog sa isang abandonadong bahay hanggang madami na ang ilang katabing bahay sa lugar. Ilang residente ang nanawagan ng tulong sa kasagsagan ng sunog upang mailigtas ang kanilang mga alagang hayop at maisalba ang kanilang mga kagamitan. Alas 2 naman ng hapon nang maitala ang isa pang sunog sa kabahayan sa Amado Street, Barangay Tapuac. Sa kuhang video ni Idol Mary Joy Rafanan na ibinahagi sa IFM News Dagupan, tanaw hanggang Barangay Kalmay, Dagupan City ang maitim na usok na nagmumula sa sunog sa lugar. Patuloy ang investigasyon ng otoridad sa pinagmulan maging ang danyo sa dalawang insidente ng sunog. IFM News. IFM News. IFM News.